kumpletuhin ang bakasyon at tikman ang paboritong kakanin sa Bicol at mabibili sa Ligao City along the highway. Alam nyo ba guys na nagsimula ang Makapuno Rice Puto ay noong 1994 pa? Ito ay isang kakanin gawa sa dalawang puto na may palamang makapuno. Ang kakanin ito ay gawa sa giniling na bigas at ilalagay ito sa bao ng makapuno na siyang magiging hulmahan nito. Paano nga ba ginagawa ito? Una, lagyan ng giniling na bigas ang magkabilang pisngi ng bao at palamanan ng makapuno. Lutuin ng 2 o 3 minuto at pagkaluto, pagpatungin ang 2 puto at balutin ng dahon ng saging. Isama nyo guys sa food list nyo pag napunta kayo ng Bicol kung sakaling makapagbakasyon kayo. Masarap siya, matamis, tsaka hindi nakakasawa. Sikat yan dito sa Bicol. Ang price pala niya is 3 for 25 pesos. Sulit na sulit guys, ayan.